viva poong Jesus Nazareno, awit at papuri alay namin sa'yo, tingin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva poong Jesus Nazareno. Tayo ngayon ay mag-ipon at sambahin ang poon. Magdiwang tayo sa ating debosyon, purihin ang Panginoon. Viva poong Jesus Nazareno, awit at papuri alay namin sa'yo, tingin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva poong Jesus Nazareno. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nahaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong maitaguyod ang sanlibutan sa matiwasay na pag-iral ayon sa layunin mo para sa aming kapakanan sa pagsamba sa iyo ng may panatag sa kalooban sa pamamagitan ni Hesus Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Sirak. Papurihan naman natin ngayon ang ating mga ninuno, ang mga lalaking natanyag noong kani-kanilang panahon. Mayroon namang hindi na natatandaan ninuman at lubusan nang naglaho sa kanilang pangalan. Para silang hindi nagdaan sa daigdig na ito at gayon din ang nangyari sa kanilang mga angkan. Narito ang talaan ng mga lalaking tunay na may takot sa Diyos. Ang kanilang ginaway hindi pa nalilimutan. Patuloy na mamanahin ng kanilang mga inapo ang kanilang magandang pangalan. At ito ang kanilang magiging mahalagang kayamanan. Dahil sa tipan sa kanila ng Panginoon, nanatiling matatag ang kanilang angkan at alang-alang pa rin sa kanila ay magpapatuloy hanggang sa kanilang kaapu-apuhan, hindi mapuputol ang kanilang lahi at hindi maglalaho ang kanilang katanyagan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Ang Panginooy purihin, awitan ng bagong awit. Purihin sa pagtitipon ng tapat sa pananalig. Magalak ka, O Israel, dahilan sa manlilikha. Dahilan sa iyong hirang, ikaw siyon ay matuwa. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Purihin sa pagsasayaw, purihin ang kanyang ngalan.
Alpatambol ay tugtugin at siya ay papurihan. Panginooy nagagalak sa kanyang mga hirang, sa nangagpapakumbabay, tagumpay ang ibibigay. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Sa tagumpay na natamo, magalak ang mga hirang. Sa kanilang pagpipista ay magsaya't mag-awitan. Sa pagpuri sa Panginoon ay bayaang magsigawan. Ang tatanggap ng tagumpay ay ang kanyang mga hirang. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Magsitayo po ang lahat. Bilang mabubuting tao. Alleluia, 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Sa gitna ng pagbubunyi ng mga tao, pumunta si Jesus sa Jerusalem at pumasok sa templo. Pagkatapos tingnan ang lahat ng bagay doon, lumabas siya at nagbalik sa Betania kasama ang 12. Palibhas ay gumagabi na noon. Kinabukasan, nang sila'y pabalik na mula sa Betania, nagutom si Jesus. Natanaw nito sa di kalayuan ang isang puno ng igos na madahon. Nilapitan niya ito upang tingnan kung may bunga. Ngunit wala siyang nakita, kundi mga dahon, sapagkat hindi pa panahon ng igos noon. Kaya't sinabi niya sa puno ng igos, wala nang makakakain pa ng iyong bunga. Ito'y narinig ng kanyang mga alagad. Pagdating nila sa Jerusalem, pumasok sa templo si Jesus. Kanyang ipinagtabuyan ang mga nagbibili at namimili roon at ipinagtataob ang mga mesa ng mga mamamalit ng salapi at ng upuan at ang upuan ng mga nagtitinda ng kalapati. Pinagbawalan niyang magdaan sa loob ng templo ang sinumang may daladalahan. At tinuruan niya ang mga tao. Sinabi niya, nasusulat, ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng bansa. Ngunit ginawa ninyong pugad ng mga magnanakaw. Narinig ito ng mga punong saserdote at ng mga iskriba. Buhat nooy, humanap sila ng paraan upang mapatay si Jesus, sapagkat natatakot sila sa Kanya. Dahil sa mga humahanga ang lahat ng tao sa Kanyang turo. Pagdating ng gabi, lumabas na naman ng lungsod si Jesus at ang Kanyang mga alagad. Kinaumagahan, pagdaan nila'y nakita nilang patay na ang puno ng igos. Naalala ni Pedro ang nangyari at kanyang sinabi kay Jesus, Guro, tingnan ninyo, namatay ang puno ng igos na sinumpa ninyo. Sumagot si Jesus, manalig kayo sa Diyos. Tandaan ninyo ito, kung sabihin ninyo man sa bundok na ito, umalis ka riyan. Tumalon ka sa dagat na hindi siya nag-aalinlangan kundi nananalig na mangyayari ang sinabi niya, ito'y gagawin ng Diyos para sa kanya.
Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa panalangin, manalig kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo. Kapag kayo'y mananalangin, patawarin muna ninyo ang nagkasala sa inyo upang ipatawad din naman sa inyo ng inyong amang nasa langit ang inyong pagkakasala. Ngunit kung hindi kayo magpatawad, hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po ang lahat. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Palapakan natin ang Poong Jesus Nazaren. Welcome po ulit dito sa Dambana ng Poong Jesus Nazareno. Tayo ay nagkakatipon-tipon muli. Talagang salamat sa Diyos dahil kahit papano po bumibilang tayo ng bumibilang at buhay pa rin tayo, malakas, malusog, COVID-free. Kung nagka-COVID man, nalampasan natin yon. Kaya muli, pasalamatan natin ang Poong Jesus Nazareno. At dahil dyan, sana po ay huwag nating sayangin ang pagkakataon na ibinibigay sa atin ng Diyos. Makita nawa natin yung pagkilos no, ng Diyos sa buhay natin na sayang yung mga oras, sayang yung panahon. Nasasayang lang kung hindi natin ito gagamitin ng wasto, hindi natin ito gagamitin ng tama. Sa araw na ito, sa Ebanghelyo natin, ipinarinig sa atin no, ni San Marcos, sa Ebanghelyo ni San Marcos, kung paanong nagalit si Jesus sa puno ng igos. At ganun din naman kung paano siyang nagalit sa mga tao doon sa templo sa Jerusalem, kung kaya't pinagtataob niya yung mga tindahan, yung mga mamamalit ng salapi o ng buwis, pinaalis niya. Dahil yung bahay dalangina na dapat ay puntahan ng mga nais, magdasal, maghandog sa Diyos, medyo napabayaan na, pinabayaan na. Na magandang suriin din namin, no? Kami bilang mga pari. Ano ba ang ako, no? Ano ba na iambag ko sa simbahan? Yung pagiging pari ko ba nakakabuti, nakakatulong sa simbahang ito? O mayroon akong kailangan tingnan? Meron pa ba akong kapabayaan? Sa loob ba ng pandemyang ito, paano ba ako naging pari? Sa loob ng isang taon, nagampanan ko ba yung aking pagiging pari? Yan. So maganda po, masuri natin to sa konteksto no, ng ating pinagninilayan. Kasi baka po nagagalit din ng Diyos sa atin. Kayo bilang mga deboto, tayo na kahit na bawal kayong lumabas. No, marami po dito, bawal lumabas dapat eh. Wala kayo dapat dito. Senior ka, may sakit ka, wala ka dapat dito eh. Pero sinikap mo, pinilit mo, kahit napakainit, no, malayo ang iniikot ninyo, makapasok lang kayo dito. Pero pinilit mo, sinikap mong maparito. Pero ang tanong, natutuwa ba ang Diyos sa atin? O baka katulad ng igos, bukas wala na tayo. Kasi naghahanap ng bunga si Jesus doon sa puno. Ang ganda-ganda siguro ng puno, mayabong, madahon. Kumbaga, no, pag madahon, malago. Di ba? No, maganda. Pero nung naghahanap ng papawi ng gutom si Jesus doon sa puno,
wala siyang napala. Dahon lang eh. Diba? Kaya sabi niya, simula ngayon, wala nang makakakain pa ng iyong bunga. At namatay yung puno kinabukasan. So, wag nating isipin na hindi kayang magalit ng Diyos sa atin. No, sa konteksto, sabi nga natin, ang Diyos mapagmahal, maawain, mapagpatawad. Tama yan. Pero hindi ibig sabihin, hindi siya magagalit sa atin. At hindi siya nagagalit ng wala lang. Nagagalit siya dahil mahal niya tayo. Pinagagalitan tayo dahil mahal tayo ng Diyos. Ang lingwahe, no, yung lingwahe po ng mga deboto, pag sinabing pinagagalitan dahil mahal tayo ng Diyos, ito po yung sinasabi ng mga ihos, pinipitik. Okay? Yung pitik ng Nazareno, pinapalo ng Nazareno. Hindi para parusahan lang, kundi para matauhan ka bago mahuli ang lahat. So ngayon, bilang deboto, ako bilang pari, mayroon bang bunga na makikita sa atin pagdidebosyon? Kayo po, mas nauna pa kayo sa akin maging deboto. Ilang taon na ba? Pabalik-balik kayo dito, umulan, bumagyo, uminit ng todo-todo, minsan may lindol pang kasama. Pero pumupunta pa rin kayo dito. Ang tanong, may bunga ba tayo? Sa panahong inon ng pandemya, hindi ba sayang yung inuupuan ninyo, yung kinatatayuan ninyo? Maraming gustong maglingkod sa Quiapo, sa mga lay minister, mga kolektora. Maraming gustong mag-serve, pero kayo yung nandi dito. Ang tanong, may bunga ba na makikita o sayang lang yung inuupuan ninyo na dapat ibinigay na lang sa iba? Kasi kung sa iba, baka mas nagbunga pa. Ano bang naiambag po natin bilang deboto sa sitwasyon natin ngayon? Pinagmamalaki kasi natin, deboto tayo eh. Pero baka isa tayo dun sa dahilan kung bakit ang gulo-gulo ng lipunan. Sasabihin natin, ay, huwag natin pag-usapan. Pero ikaw, baka ikaw, isa ka sa dahilan kung bakit may ganito tayong mga, no, mga namumuno sa atin. May responsibilidad na iniaatang sa atin ang Diyos. At itong responsibilidad na ito ay inaasahan na mayroong magiging mabuting bunga unang-una sa iyo. Mas nagiging mabuting tao ka ba ngayon? Marami po yung nag-aagaw buhay. Marami po yung nakikipaglaban. No, yung sana nagdadasal, sana mabuhay pa ako, mabuhay pa ako. Yung mga na-COVID, mga nagkasakit. Pero ikaw, ang swerte mo, ang lakas-lakas mo na. Pero bakit pinababayaan mo at hindi mo pinahalagahan yung kalusugan mo? Bisyo ka pa rin ng bisyo. Tapos pag naka, Lord, tulungan mo ako, Lord. Sa tinagal-tagal ba ng pakikinig mo sa Poong Nazareno, nare-realize mo ba na kailangan mo nang ituwid ang iyong buhay? Kailangan mo nang itama ang inyong pagsasama? Kailan kayo magpapakasal? Kailan ka buboto ng tama? Ilan ba sa atin yung nagpabayad, nabayaran lang, siya na yung binoto mo? Tapos kayo nagre-reklamo tayo, eh bakit ganito ang mga desisyon?
Ano ba? Pasalamat po tayo sa Nazareno kapag pinagagalitan tayo. Okay po, no? Sana yung konteksto ng Ebanghelyo, ha? Pasalamat tayo kapag pinagagalitan tayo ng Diyos. Kasi ibig sabihin, mahal tayo ng Diyos. Mas malungkot tayo kapag wala nang pakialam ang Diyos sa atin. Parang yung sa mga tao, magpasalamat ka kung pinagagalitan ka pa ng magulang mo. Magpasalamat ka kung pinagagalitan ka pa ng kapatid mo. Ibig sabihin, may concern pa yan sa iyo. Mas malungkot ka kapag may ginagawa ka ng mali, wala lang sila, walang pakialam, bahala ka dyan. Makasinukuan ka na siguro. Di ba? Yan. Tama po yung, yan, ganito yung attitude natin, ha? Pag pinagagalitan, huwag ka nang sasagot. Pag pinagagalitan, tumahimik ka lang. Pag nilayan mo, para maintindihan mo yung pinanggagalingan kung bakit siya nagagalit sa iyo, hindi lang pwede kasing magalit lang yan. Ha? Pag sinabayan mo yan, eh, lalong hindi kayo magkakaintindihan, lalong hindi mo maintindihan. Kaya salamat sa Diyos, no? Kasi hindi pa tayo sinusukuan ng Diyos. Pero nawa po, mas maging hamon sa atin na sikapin natin makapagbigay ng bunga. Ito yung ikinagugutom ng Nazareno. Ito yung kagutuman ng Diyos. Hindi yung mga iniaalay natin, material na bagay, hindi niya kailangan yan. Ang kailangan niya at ang magbubusog sa Diyos, yung mga kabutihan na lumalabas sa atin dahil yun yung mabuting bunga na kailangan niya. Amen? Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, tumawag tayo sa Diyos Ama na ibinibigay ang kanyang pag-ibig at palagi ang kalinga sa atin. Hilingin natin na likain niya sa ating mga puso at isip ang pagkakaroon ng bukal na pagsunod sa kanyang mga batas. Ating bigkasin, dumito ka sa amin, O Panginoon. Dumito ka sa amin, O Panginoon. Ang mga pinuno ng simbahan, naway turuan ang bayan ng Diyos na sumunod sa kanyang mga batas, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. Manalangin tayo. Dumito ka sa amin, O Panginoon. Tayo naway maging tapat sa pagsunod sa utos na ibigin ng Diyos at ibigin ng kapwa. Manalangin tayo. Dumito ka sa amin, O Panginoon. Yaong mga nabubuhay sa kadiliman ng kasalanan, naway makatagpo ng inspirasyon at tapang na mamuhay sa hamon ng utos ng Diyos. Manalangin tayo. Dumito ka sa amin, O Panginoon. Ang mga may sakit, mga matatanda, mga nalulumbay, at lahat ng mga nagdurusa na kasama natin, naway hindi natin mapabayaan. Manalangin tayo. Dumito ka sa amin, O Panginoon. Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ganon din ang lahat ng mga misang pasasalamat, special na intensyon at mga kaluluwa na hinihiling na ipagdasal sa oras na ito. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Kristo, ang aming Panginoon. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Om Jesus Nazareno, naririto kami sa harap mo.
alak at tinapay, alay namin sa'yo. Mula sa tangkay ng ubas at butil ng trigo, upang maging dugo't katawan mo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pinagkaloob mo ang mga dapat ialay upang aming sambayin ang iyong ngalan. Hawaan mo kami at pagbigyan upang ang iyong kaloob para kami makapaghain ay mapakinabangan bilang pagpapala mo sa amin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandahang loob. Ang tao'y nilikha mo't pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong pag-iliw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaysa ng mga anghel ng sisiawid ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, inawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati ni iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at wala hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Broderick na aming tagapangasiwa, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang papupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak
na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Buong kababaang loob tayong tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Nazareno, salamat po sa pag-ibig mo. Ang buhay mo'y inialay, sa krus ay namatay, upang kami ay mabuhay. Oh, Jesus Nazareno, patawad ko sa mga kasalanan ko. Ang buhay ko'y iaalay, ang lahat ay ibibigay, puso ko'y sa'yo lamang habang buhay. Oo, Jesus Nazareno, kay buti mo
Sa hirap at dusa, ikay kasama ko. Ang samukot, dasal sana'y pakinggan mo. Nang mapawi ng mga paghihirap ko, Poong Jesus Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama ko. Ngayon at magpakailanman, ika'y pupurihin ko. Mahal na Poong Jesus Nazareno. Mahal na Poong Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang ay iyong kaawaan upang ang aming pinagsaluhan ay magdulot ng aming pakikilahok sa iyong buhay na hindi matatapos. Inilulog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Manalangin tayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo mga daladala nilang mga imahin at dasalan at lahat ng mga may karamdaman. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyariang Diyos, Ama at Anak, at Espiritu Santo. Amen. Umayo kayong taglay ang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Magandang araw po. Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong inamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, narangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, di narangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwalhati ka namin.